Our journey began with a burning desire to establish and grow the One Dragon concept. And the year 1993 marks the birth of this powerful idea. DXN started headstrong as it ventured into the international market with the One World, One Market concept. 1999 marked the arrival of DXN in the Philippines. From there on, DXN greeted the millennium with more achievements. Year after year, DXN Philippines grew stronger, and so did its products. Our founder, Datuk Dr. Lim Shojin, continued to reap awards and recognition around the world. In 2003, DXN Philippines celebrated its 4th anniversary, Double at 4, with the realization of doubled sales from this year onwards. As DXN Philippines celebrated its 5th year anniversary, DXN acquired a 100% stake in Reach Star Enterprise and Reach Star Cash and Carry. With its continued significant sales growth, DXN Philippines celebrated its 6th anniversary at the Araneta Coliseum with thousands of recognized members in 2005. 2006, 2007, 2008 were the years of consistent awards and recognitions. Also, DXN Philippines was certified as a member of the Direct Selling Association of the Philippines. 2009 had a significant impact on its 10th anniversary with more than 10,000 attendees that intensified business sustainability and successful partnership spanning the decade-long existence in the industry. The 11th anniversary celebrations theme, Enriching Lives, Fulfilling Dreams, happened in 2010, where the unique atmosphere of Philippine festivities and traditions was also celebrated. DXN Philippines continued to celebrate the annual recognition of New Star Diamonds and above with the staging of the 12th anniversary. Continuous market leadership and global expansion accentuated its leadership in promoting health and wellness in 2012. The year after, DXN Philippines staged its 14th anniversary, Unstoppable, for recognizing continuous effort, resiliency, and strong market leadership. In 2014, the growing number of distributors through bigger, better, bolder platform was envisioned. The local expansion of DXN Philippines became more visible with the establishment of additional DXN branches. 1 year after, DXN Philippines celebrated its 17th year with its slogan, Intensify the Power Within. Greater impact, powerful motivation, and overwhelming excitement emerged in the celebration of DXN Philippines' 18th anniversary with the theme, Rise to Victory. In 2018, the nationwide marketing programs went full blast. This created higher impact and momentum. This year, DXN CEO and founder, Datuk Dr. Lim Shojin, is among the 795 medal recipients of Panlimajasa Negara. He was bestowed the title of Datuk as recognition for his effort in bringing Malaysia to the global scene through quality products of DXN and the concept of one world, one market. After more than 2 decades, DXN has made a mark in the world, proving that One Dragon, One Market is going stronger than ever in the Philippines. We celebrate and radiate all the colors there is. Together, we say, isulong ang tagumpay. Mabuhay DXN Philippines!
Good morning, DXN Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang umaga sa inyong lahat mga partners. And of course, sa ating mga kasama from different parts of the world. Magandang umaga po sa inyo lahat. And thank you for staying. Kahit medyo na-late kami ng konti, but you're still there together with us as we wait yung magandang topic na pag-uusapan natin ngayong hapon na ito. Napakahalaga ng topic na i-discuss sa atin ng ating guest for this afternoon. But before we go to our guest, syempre, kailangan na batiin muna natin ang ating mga nakasama ngayon dito. Of course, all our Crown Ambassadors, starting from Tito Julie Kiding and si Mercy, si Tita Neng Svelto, si Tita Sylvia Imbong, si Tita Stax, si Tita Jill Sevillano, si Marquine at si Jonathan Lopez, and of course si Marwan and si Rose Mapa. Good morning sa inyong lahat and all our active diamonds, our star diamonds, star ruby, star agents, and of course our service center directors who's always supporting ang ating live stream. Ganon din sa ating mga partners from other parts of the world, nakikita ko dito mga kaibigan natin, mga partners natin from Malaysia, from Spain. Okay, so yung mga nakita natin kay Christy Roca is watching with us. Miss Rina Carbonell, good morning, DXN, watching with you from La Union. Ayan, si Christina Di Malimbot, watching from Santa Rosa, Laguna. Si Jason Pasha, watching from Bulacan. Noel Bulos, good morning, DXN, Malaysia family. Yan, taga Malaysia sila. Noel. Si Makiling Sepra Helen, good morning, DXN watching from Morocco. DXN is my forever. Sana lahat ganyan ang mindset that DXN is indeed your forever. Si Miss Shona watching from Amam, Jordan. Good morning, Miss Shona. Si Miss Jessie Lubang, good morning, DXN family around the globe watching from Hong Kong. Yan, si Raymart Lamak. Good morning, DXN watching from San Pablo City. Si Novilin Dugay is also watching. Miss Rebecca Orpiano, magandang buhay. DXN Philippines, greetings from Bukit Tungku, Kuala Lumpur, Malaysia. Talaga tayo mga partners from worldwide ay nandito. Si Miss Annalyn Martinez watching from Kuwait. Si Miss Karen Nabayag, si Mami Karen ng Tansa, Cavite. And I'm sure kasama lahat ng grupo dito today. Si Ms. Telma Inagan, good morning. DXN, more power watching from Muntinlupa City, Philippines. Gusto ko rin batiin ang mga taga-Patero Service Center, si Vic, nandiyan na nakikinig sila. Si Ms. Ruth Kalaw, watching from Kuwait. Okay, ilan ba tayo ngayon dito? Okay. Miss Mary Torres, good morning, DXN family, watching from Santo Tomas, Batangas. Wala man taga Mindanao, taga Visayas na nandyan. Si Miss Mayan Pausala at the Service Center from San Jose del Monte, na ngayon ay nasa Quezon City. Good morning, Karen. Mas maganda ka, syempre. Sino pa? Oh, Sister Mercy. Hi, Mercy. Watching from DXN Caloocan. Kumusta sa inyo dyan ni Tito Jimmy at sa lahat ng mga distributors na kasama niya dyan sa DXN Caloocan. Yan, si Miss Delma Sindol watching from Iloilo. Si Miss Jessie, si Phoebe Furog, sila mag-asawa, Jess and Phoebe Furog. Good morning, DXN World. I'm watching from Cagayan de Oro City. Ayan, from Valenzuela, si Miss Ana Matias. Good morning sa inyo dyan sa Valenzuela City together with Tita Mila Matias. Good morning. Si Miss Laura, good morning dyan sa Malaysia. Miss Vanessa Kao, good morning from DXN Coronadal. Last 5, Miss Evelyn Espiritu, good morning to our... Hindi po ako yung guest. May mas handsome po yung ating guest ngayon. I'm just the host today. But thank you, Miss Evelyn. Good morning sa iyo. Si Miss Ronnie Eddie National. Good morning, DXN. Watching from Montalban, Rizal. From the mountains of Montalban. Jean, good morning. Ating Service Center Director from San Fernando, Pampanga. Good morning sa iyo, Jean. At ang ating Crown Diamond from Imus, Cavite, si Miss Rosita at si Mr. Boy Baay. Good morning sa inyo dyan. Si Miss Virginia Balancho watching from Agoo, La Union. Andito rin ba si Tita Babes? Tita Babes Acosta, good morning. Alright, so ayan. Mamaya na babalikan niya ating mga pabate
But before I call on Doc, meron tayong mga mahahalagang updates, training updates na gusto i-share ng ating marketing team para sa inyo lahat. So you could log in into your calendar. Okay, ang ating ASC from Visayas, si Mr. June. Good morning. Beautiful. Huwag mo lang pa masyadong pinagkakalat. Okay, si Doc na lang ang batiin natin today. Alright, so Miss Franz, pwede na po ba namin makita ang mga susunod na schedule for our national, schedule for the national trainings? Ayan, so it's Sonia time. This is 2 Saturdays, November 13 and November 20 at 10 a.m. Ang guest speaker natin, walang iba, kundi si Miss Tina Maring Suelto, so Double Diamond from Davao City. And this will be hosted by Miss Juliet Togano. I highly encourage everyone who haven't tried yung Zoom niya, probably naririnig nyo lang, o baka na-try nyo na pero hindi niyo tinuloy-tuloy. These are 2 sessions, no? 13 and 20, 2 Saturdays of this month, na pwede kayong makinig ulit, pwede nyo pakinggan ulit, pwede nyo sabayan sila para makita nyo kung ano ba yung ginagawa sa Zoom niya. Siya na naman rin si Franz. Okay, next, we have BTS. Ang usong-uso ngayon, BTS. But ang ibig sabihin dito sa atin is built to serve. Okay. I-interviewin po ng ating ASC from South Luzon, si Mr. John Estanyol, ang ating Star Diamond and Service Center Director na si Ms. Lani po. Okay, so this is their Service Center launching ng Service Center natin sa Masbate. And last but not the least is on November 25, that's a Thursday, ang ating Health and Product in Focus that we do every month. Napakaganda po ng topic natin for this month. No? It's Alzheimer's Awareness Month. Alright, itong bata ako, ang narinig ko laging term, sinasabi na ulyanin. Okay? Pero ngayon meron na siyang tawag, it's Alzheimer's. And it's very important for us to understand and know kung anong degenerative disease na ito kasi it's very, kumbaga nag-i-increase yung dami ng mga tao nagkakaroon ng Alzheimer's, and sometimes it's not in the senior years na nangyayari, kundi sometimes mas maaga pa doon. So it's important na naiintindihan din natin kung paano natin mag-delay or paano natin mapiprevent yung Alzheimer sa ating pamilya. Alright, so yun yung ating mga updates, but wait, there's more later. Kaya dyan lang po kayo. At pakinggan muna natin ang ating host for today. So, ang title ng ating Doctor is in is about cholesterol and gout. No? Malalaman natin kung ano yung cholesterol. But I'd like to share with you a trivia, a very interesting trivia. Actually, natuwa ako doon sa trivia. Ang sabi dito, you can't live without cholesterol. Wow, parang tumugod news. Kasi ibig sabihin, ani chicharon ba yan? No, chicharon is life. No? Kaya ang lechon kawalit, pwede ba yan araw-araw? No? So sige, tanungin natin kay Doc ano ibig sabihin mo, you can't live without cholesterol. No? Partner naman ng cholesterol ay ang one more trivia. That's another trivia that I saw is even children can have high cholesterol. Naku po, that's really a sad news sa panahon natin ngayon because of the food that we eat, no, and even the kind of lifestyle that we have, lalo na ngayong pandemic. Pero yung pati mga bata, ay tumataas na ang cholesterol. So kayo ba, mataas ba ang high blood mo? So malalaman natin, makinig tayo for this afternoon para malaman natin kung how we could prevent yung pagtaas ng cholesterol niyan sa ating dugo. And we also have the gout as a topic, no? Ito, pag naririnig ko yung gout, I always associate it with pain. Kasi lahat ng kilala ko na sinasabing may gout sila, as in, sobra daw sakit, na halos gusto mo na lang putulin yung paa mo. Normally, usually, no, the usual part is the foot. Pero based on what I saw kanina, hindi lang sa paa umaatake ang gout, no? So, kailangan maintindihan natin kung bakit nagkakaroon ng gout. And of course, the best is how could we prevent it. Minsan kasi nagagaling ang gout or yung attack sa mga masasarap na kinakain natin like peanuts, chicharon bulaklak, mga yan. No? Alam ko yung iba gusto-gusto rin yan, but yun nga, ano yan, nagkakaroon ng pain after. So,
Another trivia, yung dumi ng ibon, di ba pag nakikita niyo na nalalaglag sa, minsan sa kisame, or sa pasama, di ba ang tawag doon, or even sa kotse, di ba? Pag nakita niyo parang puti, no? Ang sabi, that is uric acid pala. And kadalasan kapag maraming ganun, you would see na naapektuhan yung pintura ng kotse. So, can you imagine what the uric acid does to our joints? Kung yung pintura ng kotse na aapektuhan, so what more yung ating katawan? So, these are few of the info or intro lang sa topic natin ngayon hapon. So, I hope you have prepared your pens and your notebooks, because I'm sure today napakadaming information na makukuha natin sa ating presentation ng ating guest for today. So without further ado, let's all welcome the DXN Philippines. Send your likes and your love, no? While sharing, no? Please share. Do share ating live stream ngayon para mas maraming makapakinig sa isi-share sa atin ni Dr. So let's all welcome. Love, asan ang mga likes and loves ninyo? Let us see. Let's all welcome ang ating Star Diamond, the doctor at the same time, si Dr. Danilo Sadsad. Okay, yeah. Thank you so much. Yeah, good morning. Good morning. Am I coming in loud and clear? Yes, very clear and loud and clear. No. Alam mo, maganda yung trivia niyo. Tama ba yung trivia ko? You cannot live without cholesterol. Saya mo na. I will be your fun spoiler later. Okay, sige. Makikinig kami sa'yo para marinig namin yung tamang info about cholesterol and gout. Okay, take it away, Doc. Thank you so much. So again, good morning, DXN. It's a pleasure for me and it's a privilege to be with you. Natutuwa po ako kasi meron naman tayong ganun topic. At saka nakakatawa, alam nyo pa kasi very relevant itong topic ng cholesterol. Ano po? Ang cholesterol po kasi, kumbaga sa ating pagkain, ito yung ang hirap iwasan. At sabi nga ni Ma'am Eileen, you can't live without cholesterol. Is it a joy or gusto mo yun yung later on ba mababasag yung joy natin na hindi pala pwedeng mabuhay na walang cholesterol? Pero, pwede bang kumain tayo ng kumain na may cholesterol? Well, we'll find out soon. So, ang topic po natin ngayon is cholesterol and gout. So, hindi ko na po kayo paghahantayin. Let's go on with our slides. Yan, sige. So, next slide. What is cholesterol? Yan. Ang cholesterol po is a waxy fat-like substance made in the liver. It's found in the blood at saka sa lahat po ng cells ng body. Ang importante po sa cholesterol, hindi pwedeng wala tayong cholesterol sa katawan because kailangan po siya for making cell walls, yung protection ng ating cell, mga tissues and hormones po ng ating katawan, at saka yung vitamin D para sa strengthening ng bones natin, and bile acids, ito po yung kailangan natin para matunaw yung mga taba na kinakain natin. Now, ano yung importance ng cholesterol sa ating katawan? Next slide. So yan, cholesterol is produced in the liver and by most of the cells. Ang importante po dito, ito po ay dinadala sa ating dugo ng tinatawag na mga couriers o yung mga taga-bitbit ng cholesterol, yung mga lipoproteins. So kailangan natin siya sa ating katawan. Bakit kailangan ng pang-build ng structure ng cells natin, cell membranes? Importante yan. Then sa mga hormones, importante po yan. Bakit? Kagaya ng estrogen, testosterone, mga adrenal hormones natin, kailangan po ang cholesterol to be able to build them up. At importante po para maging malakas ang ating mga buto, kailangan natin ng cholesterol to produce vitamin D plus exposure to the sunlight. And of course, hindi po natin kayang tunawin yung mga taba na kinakain natin kung walang cholesterol because it is there to produce bile acids. Ito po yung apdo, yung katas ng apdo na siyang panunaw ng taba. So, importante po ang cholesterol sa ating katawan. Yan. Makita nyo, this is just a chemical structure of cholesterol. So, makita nyo, halos lahat ng hormones importante sa atin. Sa lalaki, yung mga androgen. Sa babae, yung estrogen. Importante rin yan. Even po yung mga steroids na kailangan sa ating katawan, glucocorticoids, at saka aldosterone, corticosterone, mineralocorticoids.
kailangan po ng ang cholesterol dyan. Kaya importante po ang cholesterol. And it's used for yung digesting fats. Now, ang cholesterol po, it comes in two forms. It's produced by the body. Nanggagaling po ito, ang sources po natin ay food na kinakain natin, kagaya na sinabi ni Ma'am Len, mga chicharong bulaklak, and liver. Pero ito yung spoiler. Sabi nila, you cannot live without cholesterol. That's true. But, sabi nga dito, you can live without eating food rich in cholesterol. Why? Your liver can make all the cholesterol your body needs. Pwede pong gawin ng atay mo yan. So, medyo spoiler ng konti yan, ano? Kasi akala natin, hindi pwede mabuhay na walang cholesterol. Totoo po yun. Pero, hindi mo po kailangang kumain ng maraming cholesterol. Excuse me. Kaya pong gawin ng atay natin ang lahat ng cholesterol na kailangan ng ating katawan. Okay, next slide. So, two commonly known lipoproteins. Ito po yung nagdadala ng cholesterol. Yung low density lipoproteins at saka yung high density lipoproteins. Ito po, makikita natin, this is how cholesterol is transported to our blood or to our body. Next slide. Next slide po. Yan po ang itsura. Ito yung good cholesterol, HDL. LDL, yan yung bad cholesterol. Yung bad cholesterol nandito sa mga plaques sa labas. Yung good cholesterol, hindi siya dumidikit. It's floating. So, anong difference ng dalawa? Tingnan natin. Next slide. So, what is LDL or low density lipoprotein? This is bad cholesterol. So, LDL or bad cholesterol contributes to the formation of plaque buildup in the arteries. Ito po yung mga bumabara, yung tinatawag natin atherosclerosis, yung mga tumatapal sa ating ugat, kaya lumikipot po yung ating ugat. At ito po ay linked sa higher risk na magkaroon tayo ng atake sa puso at saka stroke. So, kung tayo po ay gusto natin mas safer tayo nandun sa less risky side, dapat daw ang LDL or bad cholesterol level natin ay nasa 70 lang. Although ang range it ranges from 100 to 200 something. Sabi nila nandun ka sa lower limit para hindi ka masyadong risky. So ano yung ating pwedeng gawin? Avoid high in fat, saturated fat, dietary cholesterol, and extra calories. Ano ibig sabihin nun? Huwag daw tayo masyado sa mga saturated fats. Ano ba yung mga saturated fats natin na yan? Eh di yung mararami nating mga malinamnam na kinakain, mga taba, mga chicharong bulaklak, yung mga animal fats, saturated po yan. Yung mga dietary cholesterol natin, nandyan na yan. Yung mga mayonnaise natin, puro cholesterol yan. Of course, at saka yung extra calories. Bakit po? Kahit na sabi mo, malakas ako sa kanin, hindi naman ako malakas sa mga taba. Pero po, pagka meron tayo excess calories in our body, nagiging cholesterol din po yan, nagiging taba din yan. So, kung gusto mo nang mababa ang cholesterol mo rin, yung bad cholesterol, kailangan meron kang exercise. At kailangan din, i-maintain mo ang healthy weight. And of course, smoking aggravates the picture. Kaya nga, yung mga naninigarilyo po dyan, na gusto nyo maging safer ang inyong puso, hindi kayo ma-stroke at hindi kayo ma-atake kagad at mapigilan ng pag-build up ng cholesterol sa ating ugat, well, it is wisdom na tumigil po tayo ng smoking. Next slide. Yan. High density lipoprotein. Ito naman yung good cholesterol. So, HDL stands for high density lipoprotein. Dapat po ito ay 50 milligrams per deciliter or dapat po ito ay kahit po medyo mataas, okay lang. Kasi po ang high density lipoprotein natin ay maganda para sa ating katawan. Hindi po ito dumidikit sa ating ugat. So how can you increase your HDL? Yung good cholesterol. Exercise daw at least 30 minutes, 5 times a week. Again, quit smoking, avoid saturated fats, and lose weight. Ibig sabihin, mas maganda po sa ating katawan na ang ating good cholesterol ay mataas.
Kaya importante po, nandun tayo sa tamang timbang natin. Alam nyo po, yan ang isang problema ngayon. When we are in the overweight or obese side, mas marami po tayong risk na pwede makuha. So, ito po maganda dito. Next slide. So, importante po, check natin yung ating cholesterol level. So, kung na tayo magpapascreening, magpakompleto po tayo ng screening natin. Yung full tinatawag na lipid profile. Para makita natin yung lahat ng klase ng cholesterol, HDL, LDL, pati triglycerides, at saka yung VLDL. Ito po yung lahat ng mga taba na pwedeng makasira sa ating katawan na dapat na-check natin at namomonitor natin sa araw-araw. Okay. Next slide, please. Yan. What is a healthy blood cholesterol level? So, ano yung tamang-tama lang para sa atin? So, for people na merong mga arteries na who have plaques in their arteries o may medyo nasa high risk na, cardiovascular risk, dapat po is below 70 milligrams per DL ang ating cholesterol level, lalong-lalo na po yung bad cholesterol. Ngayon, yung mga walang risk factors, yung LDL natin, dapat mga nasa below 100. 100 or below. Okay? Dapat po, yung mga tao na medyo hindi mapigil ang cholesterol, at meron pa mga comorbidity, may diabetes, may hypertension, kung minsan, para ma-maintain natin yung ating good cholesterol tsaka bad cholesterol levels, may kailangan tayong mga medication na iniinom. So, kung minsan kailangan talaga nating maggamot. Now, anong pwede nating gawin? Para bumaba ang cholesterol. Unang-una, sinasabi nila, based doon sa trivia ni Ma'am Eileen, sabi niya, you cannot live without cholesterol. Pero to sabi niya, you do not need cholesterol in your diet. Pambasag yan, Pambasag ng fan. Sabi niya, you don't need to eat food that contains cholesterol. Your body can produce all the cholesterol it needs. Okay, high cholesterol foods are often foods that are high in saturated fats. This food should be limited in a healthy diet. So, ibig sabihin, hindi tayo pwedeng mabuhay ng walang cholesterol, pero hindi natin kailangan magpaka-indulge, magpakasarap sa pagkain ng mga matataas sa cholesterol. Bakit? Kayang gawin ng ating katawan ang lahat ng cholesterol na kailangan natin. Okay. So, ano yung mga pagkain na merong cholesterol? Next slide. Next slide, please. Yan. Food that contains cholesterol. Cholesterol in your diet is mainly from galing sa animal fats. Yung mga meat, mga dairy, mga food na galing sa mga hayop, mga karne. Meron ding mga galing sa mga lalong-lalo na po yung karne ng mga processed. Pero yung mga plant foods po, mga galing sa halaman, ay wala po silang mga tinadalang cholesterol. Kaya mas maganda po talaga yung prutas at gulay. Okay? So, ano pa? How to avoid? Paano nating i-avoid yung saturated food? Saturated fats. Kasi po, karamihan ng mga karne, saturated fats. Avoid fatty meats. Yung mga karne po na mataba, huwag kayong wagyu ng wagyu kasi kaya masarap ang wagyu na steak. Kasi maraming taba yan in between. Okay. Iwasan din daw po natin yung mga processed meats like sausages and salami. Mga snack foods like chips, yan. Kadalasan po, mantika pangluto niyan para malasa saturated fats. Okay, mga deep fried na pagkain. Ano yun? Mga crispy pata, French fries, yan. Mga deep fried yan. And then cakes, biscuits, and pastries. So ito yung mga i-avoid natin pagkain para hindi tayo magkaroon ng maraming saturated fats sa ating katawan. Next slide. Yan. Tips to avoid cholesterol, increase the amount of a variety of fresh fruits and vegetables. So, importante po yan. At saka importante po, whole grain food.
Kaya maganda rin po yung pagkakain ng tinapay. Ang kukunin nyo ay yung whole wheat. Huwag yung masyadong refined na maputi-maputi. Ano pa? Low fat milk o kaya yogurt. Iwasan natin yung mga full cream. At saka pwede po yung mga soya. Yan, maganda rin po yan. And then when we buy our meat, dapat daw po yung lean. Yung inalis yung taba. And ilimit po natin ang ating mga fatty meals like yung eating sausages and salami. Instead, turkey breast o kaya chicken breast. Yan po ang medyo mas magandang option kung gusto niyo ng karne. Ano pa? Let's go on to the next slide. Yan. To avoid cholesterol, ano pa? Have fish at least twice a week. Pwede pong nakadilata o kaya fresh. Pero sige, syempre, ang better option po natin ay yung fresh. Okay, replace your butter with polyunsaturated margarines, yung medyo healthier butter. Okay, lagi po nyo babasahin yung label kung saturated or unsaturated. Okay, at saka pagkain daw po natin rich in soluble at saka insoluble fiber. Yan, mga legumes, mga nuts, and seeds. Pero sabi nga nila, mamaya, nuts ay baka naman tamaan tayo na yung gout. Mamaya, pag-usapan po natin yan. Ito, medyo sa iba, medyo struggle ito. Limit cheese and ice cream to twice a week. At least may twice a week pa, di ba? Okay, pero kung meron po kayong diabetes, of course, you should at least, yung ikakainin yung ice cream is sugar-free. Okay? So, ayaw natin ng masyadong tumaas yung ating mga cholesterol sa ating dugo kasi nga risk ito. Ito naman yung mga pagkain that may lower cholesterol levels. So, anong kakain natin? Gagamitin natin pangluto ay mga polyunsaturated oils. Ano yan? Mga sunflower oil, canola, o pwedeng corn oil, olive oil, palm oil, pwede na rin po yan. Tapos, kain ng oats. Ito po yung mga fiber yan, mga oats and legumes. Legumes galing sa mga gulay po yan para bumaba po yung bad cholesterol natin. Sabi, eating oats and legumes can lower LDL cholesterol by 5%. So, maganda po yun. Hindi tayo gumalaw. Next slide po. Yan. Yan. Ayan. Food components like saponins. Ano po yung mga saponins natin? Ito yung mga galing sa soya. Mga pagkain na maraming mga tinatawag natin mga saponins, triterpenes po yan eh. Maganda po yan para sa ating cholesterol. At saka yung mga sulfur compounds, yung allicin po. Saan mo makikita ang allicin? Sa bawang. So yung bawang at saka yung mga sibuyas, nakakatulong din po yan. Very effective pagpapababa ng ating cholesterol. Ano pa? Next slide. Yan, plant sterols. O yung mga pagkain na merong mga galing sa halaman, kagaya ng mga vegetable oils. Nandiyan na naman mga gulay. And then ano pa, margarine and milk. Na merong mga plant sterols. Ibig sabihin yung mga margarine mo at saka mga gatas mo na galing sa halaman. Siguro one of them is yung galing sa cacao kasi ang cacao is plant, hindi siya mataas sa cholesterol. Now, ito naman, next slide. Lifestyle tips to cut down on cholesterol. Ibig sabihin, kailangan din baguhin natin ating lifestyle. Changing some of your lifestyle habits may also help to reduce your cholesterol and triglycerides level. So, ito yung mga suggestion. Una-una, cease alcohol consumption or reduce your alcohol intake to no more than 1 or 2 drinks a day. Well, siguro sa Pilipinas, kahit naman no drink a day, pwede. Ito kasi sa mga ibang bansa, kailangan nila ng alcohol kasi malamig. So, may shot sila sa umaga, may shot sila sa gabi. Binge drinking, yung mga tagay-tagay. So, wag po tayong ganyan sa tagay-tagay. And then, of course, smoking. Sabi nga, kung maaalis natin ng sigarilyo, makakatulong po ito makapagpababa ng cholesterol natin at makakabawas pa ito ng paninigas sa mga ugat natin, yung atherosclerosis, yung cholesterol plaques. Ano pa? Next slide. Yan. Exercise regularly. So, laging pumapasok yung exercise. Importante po sa ating katawan yan. At least 30 minutes, 5 times a week. So, yung increased exercise mo,
yung exercise natin, ini-increase niya yung good cholesterol levels habang pinabawasan niya yung bad cholesterol at saka triglycerides. Kasi bukod sa bad cholesterol, may kalaban pa tayo, triglycerides. Ito po yung mga taba, ay yung mga sebo naman. Oh, lose any excess body fat. Being overweight may contribute to raise blood triglycerides and LDL levels. Parang andali, lose any excess body fat. Well, actually, medyo may struggle tayo dyan. Kasi karamihan sa atin, although we may look proportion, pero pag nagtimbang tayo, based on our normal height, yung average weight natin, kuminsan overweight tayo. So, dapat we will really strive to maintain or keep our weight within normal limits. And then, of course, control yung blood sugar. Kasi pag mataas ang blood sugar mo, tumataas ang increase mo ng nakakadagdag po ito ng problema. Bakit? Tumitigas din yung mga ugat at mas malaki ang tsansa na ikaw ma-atake sa puso at ma-stroke. Kaya nga po pagka tayo may diabetes, automatic kailangan mababa yung cholesterol natin. Now, next slide. Medication may be needed. So mga tao na talagang kahit na mag-diet, kahit na magbago ng lifestyle nila, hindi pa rin mapababa ang cholesterol. Bakit? Nasa lahi nila. May mga genes talaga na ang taas ng cholesterol, ang papayat naman, halos di na kumakain. Pero hindi talaga mapababa ang cholesterol. Ito po yung mga pagkakataon na kailangan meron tayong tinatawag na medical intervention. Painumin na natin ng gamot. Or kung tayo ay merong mga high risk, kagaya ng mga sakit sa puso, dapat ang cholesterol po ay talagang mababa. Kaya kailangan tulungan na ng medication para mapababa. Baka hindi nakakayanin ng diet lang. So, importante po ang cholesterol sa ating katawan. Pero, kagaya ng sinasabi natin, if you have too much cholesterol, lalong-lalo na yung bad cholesterol in your body, tayo po ay merong tinatawag na risk. Nandun po tayo sa delikadong side na magkaroon tayo ng problema sa puso, ma-stroke tayo, magkaroon tayo ng atake sa puso. Kasama na rin po dyan yung ating pagtaas ng blood pressure. Kaya nga po importante na magkaroon tayo ng yung bang kagustuhan, the desire. Yung talagang magkaroon tayo ng intentional na kaparaanan para yung ating cholesterol ay makontrol natin. Kasi po, pag mataas ang cholesterol, maraming problema. Lalong-lalo na po para sa ating mga ugat at sa ating puso. So, we don't want to have high cholesterol. Now, matutulungan ba natin ang mga products natin yan? Then, matutulungan po natin yan, but we will discuss it later. Bago tayo pumunta sa product, gusto ko po magpunta dun sa susunod na topic. Aside from problem in cholesterol, mayroon pa tayong problema, yung gout. Alam niyo po yung gout, ito ata isa sa pinakamasakit na rayuma. Yan, makita niyo po yung gout, yung next. Yung gout po, talagang masakit po yan. Ang nangyayari po dito, ito po yung isa sa pinakamasakit na rayuma, at ang atake po nito minsan biglaan at kadalasan ang affected is the big toe. Yung bang, balik mo po yung slide. Balik mo po yung isang slide. Gusto ko lang pakita. Yan, tingnan nyo. An attack of gout can occur suddenly, often waking you up in the middle of the night. Yung sensation that your big toe is on fire. Ito, basahin nyo. The affected joint is hot, swollen, so tender that even the weight of the bed sheet. Ibig sabihin, mapatungan lang ng kumot yung paa mo na yun na merong gout, napakasakit na. Ganun po kasakit ang gout. Sige po, next slide. Yan, nakita nyo naman. Yan, madikitan lang ng kumot yan. Ang sakit-sakit niyan. Sobrang sakit niyan. Okay. So, ano ba yung mga simptomas, signs and symptoms of gout? Yan, intense joint pain, usually big toe. Pero pwede din po sa ibang mga joints. Pwedeng sa ankle, sa tuhod, sa siko, sa wrist, sa fingers. Yung first 12 hours po, naku, talagang sobra ang sakit. At saka yung discomfort. Talagang minsan lingering yung discomfort. Yung medyo nabawasan na yung sakit pero hindi mo pa rin maigalaw ng gusto yung joints mo. At kitang-kita mo po yung pamumula at saka pamamaga.
Ayan po ang karakter talaga ng gout. Pag pulang-pula at magang-maga, yung bang parang halos di mo kayang hawakan, malamang po gout yan. At saka ang gout po, ang problema, hindi mo po maigalaw yung iyong joint. Talagang immovable siya. Bakit? Kasi yung sobrang kirot po, hindi mo talaga siya maigagalaw. Now, ano ho ba ang pinanggagalingan ng gout? What causes gout? Or what are the causes of gout? Next slide. Yan. Ang cause po ng gout ay yung uric acid crystals na nag-accumulate sa ating joint. Na pagka nga, sabi nga ni Ma'am Len, yung dumi lang ng ibon na uric acid na sisira yung pintura. Ito po yung, kaya nasisira yung pintura kasi po yung uric acid na yan ay mga crystals na parang napakapinong-pino. Na nakakasira sa ating joints at nagkukos ng pamamaga. Kaya sobra po yung kanyang kirot. Yan. So, paano nangyayari yan? Pag meron po tayong mataas na uric acid sa ating dugo. Yan. Usually po, ang uric acid na puproduce ng ating katawan pag tayo ay nagtutunaw ng mga purines yung galing sa mga protein natin. So, talagang meron tayong uric acid sa ating katawan. Pero pagka nadagdagan pa to ng sobra, tataas ang uric acid natin at pwede tayo magkaroon ng gout. So, bakit? Kasi po, may mga pinanggagaligan ito na pagkain. So, ano yung mga pagkain rich in purines? Ito po yung pwede makatrigger ng gout. Next slide. Yan. So, ano yung pwede? Red meat, mga organ meat, yung mga laman loob. Yan daw po ang mataas sa purine at pwede makatrigger ng gout. Ano pa? Yung mga paborito ninyo, anchovies. Ano ba anchovies? Bagoong, sardinas, mussels. Ano ba yung mussels natin? Yung shellfish, scallops, trout, tuna. Yan po yung mga masasarap na seafood. Yan po malakas makagout. At isa sa pinakamalakas po is alcoholic beverages, lalo na ang beer. Sabi ni iba, Doc, hard naman ang iniinom ko, alcohol pa rin po yun. And then ano pa yung sobrang mga tamis na mga beverages. Bakit po? Karamihan po kasi yan ay fructose, lalong-lalo na yung mga paborito nyong milk tea. O yan, nakaka-increase po ng levels ng uric acid yan. So, dapat po medyo tingnan natin yan. So, ang magiging isa pang problema natin sa gout, yung ating uric acid, dapat ito nakaka-filter sa ating urine. Pero pag sobra po ang uric acid natin, at hindi na kayang ilabas ng ating urine, naiipon po siya sa katawan. At siya po ay nadideposito sa ating mga ugat. Kaya nagpo-produce siya ng pamamaga. Kaya lang dapat mag-iingat din po tayo kasi kung maiipon siya sa ating katawan at hindi mailabas ng ating ihi, then meron pang mga consequences. So, ano yung mga risk factors na pwedeng mag-increase ng ating uric acid level? Yan, yung diet natin. Next slide. Yan, diet. Weight, importante po yan. Mas overweight ka, ang katawan mo, mas maraming uric acid na pinuproduce at yung ating kidneys po, nahihirapan alisin siya. Ano pa? Medical conditions. Ano po yung mga medical conditions niya? Kagaya ng mga diabetes, obesity, ang mga metabolic syndrome. Yung pong mga diabetic, mataas ang sugar, mataas ang cholesterol, mataas ang triglycerides, mataas ang blood pressure. Yan po yung metabolic syndrome. Yan po, delikado sa gout yan. At yung may mga sakit sa puso, at syempre may mga sakit sa kidneys, yung mga nagda-dialysis, prone po sa gout yan. Ngayon, may mga gamot din po na pwedeng makataas ng gout natin. Yung mga diuretic natin, pampaihi. Yung mga sakit natin, mga gamot natin sa high blood na iba. Yung mga ACE inhibitors, saka mga beta blockers na yan. So, yan po ay nakakapagpataas din ng gout natin. At syempre, yung mga anti-rejection drug, yung mga binibigay po dun sa may mga transplant. So, ano pa yung risk factors na pwedeng tumaas yung ating uric acid? Yan, family history ng gout. So, pagka sa pamilya nyo, lahi nyo talaga yung merong gout. Kagaya yung tatay ko may gout, kaya ako may gout din.
So, mas likely na mag-develop tayo ng gout. And then, age and sexes. Ito sabi niya, gout occurs more often in men. Primarily because women tend to have lower uric acid levels. Kaya lang, after menopause, ang uric acid levels daw ng mga babae ay halos kapareho na rin sa lalaki. So, mas maaga lang po na magka-gout ang mga lalaki pero hahabol din ang mga babae. Lalo-lalo na pag umabot na ng menopause. Kaya mag-iingat po tayong lahat. Wala pong pinipili yan, lalaki at babae. Okay? Ano pa? Pwede po maging risk din yung mga recent surgery or trauma. Yan. Kuminsan, ito po yung nagtitrigger sa atin ng gouty attack. Now, may mga complication ba ang gout? Of course, meron po. Next slide. So, may mga complication. Unang-una, pwede itong paulit-ulit. Pwede po yan, pabalik-balik sa loob ng isang taon. So, pagka hindi natin tinulungan ang ating katawan at inayos yan, pwede pong bandang huli masira na yung ating mga joints. Yan. Next slide. Next slide po. Yan, advanced gout. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na pag hindi natin siya na gamot o natulungan at talagang nagdeposito sa ating mga joints, ito yung magkakaroon tayo ng mga tophi. Ito po yung nakikita nyo na matatambok yung daliri, matatambok yung dito sa siko, na meron parang mga nakabukol na pero malambot naman siya. Yan po ay mga uric acid na crystals na nagdeposit na sa ilalim ng ating balat na nasa joints. Ang tawag po dito ay mga tophi. Ito po ay hindi masakit, pero pagka kayo nagkaroon ng acute gout attack, ito po ay nagiging masakit. Ano pa ang pwedeng komplikasyon ng gout? Sabi ko nga sa inyo, itinatapo natin ang uric acid natin sa ating kidneys. Pero kung sobra na at hindi kakayanin ng kidneys, pwede itong mag-settle yung mga crystals at maging uric acid stone sa ating kidneys. So, yun ang problema natin dyan. So, how do we lower? Paano natin pababain yung mga uric acid levels natin sa ating katawan ng natural? Of course, kailangan po natin ng diet. Limit purine-rich food. Magbabawas po tayo ng kain ng mga mataas sa uric acid. Ano yan? Seafood, some types of meat and seafoods. Hindi naman lahat po ng seafoods kasi ibang isda hindi naman mataas sa uric acid. Pero yung binanggit natin kanina, yung tuna, yung trout, mussels, yung mga halaan natin, yung mga talaba, mga tahong na yan. At of course, yung mga ibang shellfish natin, mollusk, yung mga alimango, yan. And some vegetables. Ano yung mga vegetables na yan? Mga broccoli na yan. So, mataas ang uric acid niyan. Ito pa, listahan po ng uric acid na mga pagkain na nakaka-uric acid. Next slide po. Yan, mga organ meats, yung mga laman loob. Pork, turkey, lalong-lalo na po yung mga balat, at saka yung mga selected fish and shellfish. Scallops, yung cauliflower, green peas, dried beans, mushroom na sariwa. Yan, nakakataas din po ng uric acid yan. Next slide. So, paano natin papababain? Next slide po. Yan. Lower po natin yung blood sugar natin. Yung sugary foods po, yan. Nakakadagdag po ito ng uric acid. Lalong-lalo na po yung mga corn syrup na yan. Kasi po karamihan dyan ay fructose. Ito pong fructose na to, pagka kinakain natin yan, ay yan po ay mas madalas nakakapagpataas ng ating uric acid. Ayan, mga sugary beverages, ano po yun? Mga soda. Next slide. Yan, mga soft drinks po. Maski po yung mga fresh fruit juices. Lalong-lalo na yung mga concentrated kasi maraming fructose ito. Yan. So, gusto po natin, yung fructose natin, usually yan, 55% to 42% ng
yan ay glucose, nagiging blood glucose sa ating katawan. At alam po natin, pag medyo tumaas-taas yan, magkakaproblema tayo. Kaya dapat talagang magbawas tayo ng asukal. Ano pa ho, dapat po para mas maalis yung mga uric acid sa ating katawan, magkain tayo ng mga high fiber, mga rich food, kaya high fiber rich smoothies. Ano ba yung mga high fiber mo na rich smoothies? Syempre yung galing sa mga kasama yung mga mga pulp ng mga prutas natin. Ano pa? Kailangan po inom tayo ng maraming tubig para malinis ng gusto yung uric acid sa ating katawan, para mailabas ng ating kidneys. And then, of course, avoid alcohol. Ang alcohol po ay talagang trigger po ng ating uric acid. At the same time, nadi-dehydrate po tayo. So, pag dehydrated, mas maiipon yung uric acid crystal sa ating katawan. Okay? Lalong-lalo na po ang beer. Bakit po? Kasi bukod sa trigger ng alcohol, ang beer mismo ay merong purines na nakakataas ng uric acid. Of course, isang paraan para hindi masyadong tumaas uric acid natin, lose weight. Iwasan daw po natin yung mga fad diets at saka mga crash dieting. Yung sabi nga, yung fad diet. Ano ba yung mga fad diet natin ngayon? Maraming fad diet ngayon. Pasintabi po dun sa mga nagpa-fad diet na yan, yung mga intermittent fasting. Hindi rin po maganda yung fasting sa ating katawan. May fasting na maganda, may diet din naman na puro karne naman. Well, these extreme diets, mga fad diets na to, pwede pong makataas ang ating uric acid yan, kaya medyo iwasan po natin. So, yung insulin level din po. So, importante din po, nagpapacheck tayo ng insulin level natin. Kasi ito po ay pwede rin makapagpataas ng uric acid natin. So, usually, kung gusto nyo pong malaman yan, you can just go to your doctor o sa mga accredited laboratories na malapit sa inyo. Yung mga talagang qualified laboratories, you can have your insulin level check. Pag masyadong mataas ang insulin level mo, then pwedeng tumaas ang uric acid mo. Yan. So, paano pa natin mapapaba? Add more fiber in your diet. Next slide po. Next slide yan. Add more fiber in your diet. Ayan. Eating more fiber will help your body get rid of uric acid. I-improve din ng fiber ang balance ng blood sugar at saka insulin levels sa ating katawan. So, ito po yung mga suggestion, at least 5 to 10 grams of soluble fiber a day with whole food. Ano yung mga whole food na yan? Fresh, frozen, or dried fruit. Pwede po yan. O kaya, fresh or frozen vegetables. Yan. Oats. Yung po mga cereals natin. Nuts. Certain nuts, hindi po. Kaya lang, pagdating po sa nuts, ay dapat ay moderation lang. And then, of course, barley. Ang barley po is a form of fiber din. Ano pa? Next slide. Yan. Importante rin po to reduce stress. So, stress, poor sleeping habits, too little exercise, pwede po ito mag-lead sa inflammation. At saka pagka meron tayong inflammation, pwedeng tumaas ang ating uric acid. So, para ma-relax tayo, pwede tayong magawa ng mga breathing exercises, kagaya ng yoga, o kagaya ng mga, ano yung sa Chinese Tai Chi, yan, maganda po yan. So, para naman sa good sleep, ito po ay suggestion for good sleep hygiene. Sabi po dito, avoid digital screens for 2 to 3 hours before bedtime. Kaya pala karamihan ngayon ay puyat. Bakit? Kasi ang pampaantok nila, Facebook, YouTube. Di ba? So, hindi ka talaga maaantok niyan. Kaya dapat avoid daw natin yung mga digital screen kasi may mga blue light emitted dyan na stimulate po yung brain natin. Hindi tayo maantok. Sleeping and waking at consistent times every day. Ibig sabihin po, mas maganda po kung ang oras ng tulog natin at oras ng gising natin ay consistent. Kung ikaw ay alas 5 gising, parang body clock mo yan. May ibang tao kahit na anong gawin mo, alas 5 gising na. Yung iba naman din tao, pagdating ng alas 10, antok na, tulog na. So, mas maganda daw po yun na yung sleeping and waking hours mo ay consistent every day. And then, of course, avoid caffeine.
after lunchtime. And then, isa pang pwede natin gawin para makatulong makapag-lower down o maiwasan tumaas ang uric acid natin. Next slide. Check your medication. So, yung mga low-dose aspirin, mga B3 natin yan, niacin, nakakataas ng uric acid yan. Pampaihi, yan, mga chemotherapeutic drugs, at saka yung immune suppressing drugs, mga steroids natin. Pwede pong makataas ng ating uric acid level. So, importante po, next slide. So, importante po is for us to reduce yung ating cholesterol at saka yung ating uric acid levels is to maintain a healthy lifestyle. Hindi po ito pwedeng mga shortcut na basta may gagawin ka lang, wala ng uric acid, wala ng cholesterol. Wala pong shortcut dyan. It's a lifestyle. Ibig sabihin yung araw-araw na ginagawa mo, ito yung makakatulong sa'yo para hindi ka mag-overshoot dun sa normal levels ng iyong cholesterol at saka ng iyong uric acid. Now, ano pa? Pwede tayong mag-supplement. Kaya nga po tayo nandito sa DXN. So, yung supplementation po, pangtulong po yan. Hindi po yan gamot or hindi yan substitute sa mga gamot natin. But they can help us out. Why? Kasi po, marami tayong mga food supplement na maraming pangtulong sa ating katawan. Like one, yung ating RGGL. Yan. Next slide. Yan, yung Ganoderma po natin, this is the king of herbs. Although, sabi nga nila, yung mushroom na nakakataas ng uric acid, yun po yung mga mushroom na kinakain natin na hilaw. Yung mga nakatanim. Pero ito po kasi, we get the active ingredients. Lalong-lalo na po yung adenosine, maganda po yan. At saka yung mga triterpenoids na yan. Kasi po meron yung cholesterol lowering benefits sa ating katawan. At the same time, sila po ay anti-inflammatory. So nakakabawas ng pamamaga which is beneficial po doon sa mga mataas ang cholesterol at doon sa mga nananakit yung ating mga rayuma na merong gout. So maganda po ang RGGL. So you can start taking yung RGGL. 1 to 2 pairs. Usually 2 pairs morning and evening. Start with it. Pwede nyo pong increase unti-unti hanggang maging beneficial sa atin. Ano pa? Next slide. Yan, spirulina. Isa pa, next slide. Spirulina po, yan. Spirulina na slide. Next slide. Yan. So, spirulina po is very important. Why? Kasi po, isa sa mga kailangan natin sa ating pag-iwas ng cholesterol at saka ng ating uric acid ay diet. Kaya nga po, ito pwedeng pang tulong, pang-augment sa ating diet. Bakit? Siya po ay high in nutrition, pero hindi siya high in calories. So, unang-una, makakatulong to sa pagbaba ng ating timbang. At the same time, ang spirulina po ay nakakababa literally ng cholesterol. Kaya nakakatulong po yan magpaganda ng good cholesterol at makabawas ng bad cholesterol. At the same time, spirulina is also anti-inflammatory. So makakatulong po sa atin yan. Kasi po ang ating spirulina, lalo na yung cereals. Bakit po? Kasi fiber po yun. At saka maganda rin po ang spirulina kasi alkaline po siya. It helps alkalinize our urine. Bakit importante po yun? When you alkalinize your urine, yung uric acid crystals po ay natutunaw. Ang uric acid crystal kasi ang character niya, it is liquid in alkaline medium, it is solid in acidic medium. Kaya gusto natin alkalinize po yung ihi natin para yung kung meron kang batuman na ito uric acid, baka sakali ito'y lumabas at matunaw. Okay? Black cumin. Next slide po. Yan. Ito po yung ating farm ng spirulina. So, black cumin. Sige. Black cumin na po tayo. Yan. Ano po ang kaganda sa black cumin? Literally, black cumin helps lower down your blood pressure. Maganda po siya sa ating ugat. It lowers down our cholesterol level. At ang black cumin po ay anti-inflammatory din. So makikita nyo po ang common benefits sa karamihan ng ating product. Nakakababa ng cholesterol, nakakapabawas po ng pamamaga sa ating katawan. Okay, next slide. Black cumin plus. O ano po ito?
Nakakatulong po to sa ating katawan because it's also anti-inflammatory. So, importante po yan kasi po yung mga pagdeposito ng cholesterol sa ating ugat, nag-i-initiate po to ng inflammation. Kaya malaking bagay po pag ito ay anti-inflammatory. At the same time, it lowers down cholesterol. Ano pa? Next slide. Ayan. Lalo na po itong virgin coconut oil natin. Unang-una, wala siyang cholesterol. At nagmo-mobilize po siya at pinatataas niya ang good cholesterol sa ating katawan. At the same time, proven na po ang virgin coconut oil na ito'y anti-inflammatory. Kaya nga nitong mga panahon nito ng COVID, yung mga may COVID po na infection, pinainom din po ng VCO kasi it's anti-inflammatory. Next slide. Andrew G. Alam niyo po, ang Andrew G in itself is anti-inflammatory. At the same time, nakakatulong po ito makabawas ng ating blood sugar. Alam niyo naman, pag mataas ang blood sugar, yung ating katawan, nagre-respond din yan, tumataas din ang cholesterol. Parang magkakabarkada yan Pag tumaas ang blood sugar mo, tataas din ang cholesterol mo. So, one way of controlling your cholesterol is control your blood sugar. Ang tulong po ang Andrew G dyan. At the same time, Andrew G is also anti-inflammatory. Next slide. Lion's mane. Ang lion's mane po, it contains a lot of adenosine. Ang adenosine po helps open up your blood vessels, kaya maganda po to sa daloy ng dugo natin. Again, if you will study Andrew G, ang lion's mane po, ang lion's mane is again anti-inflammatory. It can help improve po yung sa ating bituka. Yung pag-absorb ng bituka, paglilinis ng ating katawan. Yung ating good bacteria, kaya nga po, mas mailalabas natin. Mas magpa-function na maganda yung ating bituka at malilinis natin ang ating katawan. The more na maganda ang dumi natin, pati yung mga taba na kinain natin, nasasama po yan. So, importante po ang efficient elimination sa ating katawan. Gegen Plus, ayan, ito po ay literally pangtulong sa pamamaga sa ating katawan. It is anti-inflammatory and helps lower down our blood cholesterol and it improves blood circulation. Maganda po to kasi yung pagdaloy ng dugo, importante po yung maganda ang daloy ng dugo. Kasi po, para hindi magbabara siya sa ugat. Kasi po, pag mataas ang cholesterol, yun ang problema, bumabara sa ugat. Ergen Plus improves blood circulation. Then we have our next slide, yung Poria mushroom. Yan. Ang Poria mushroom po, una-una, nakakatulong itong makakalma sa atin. So, makakabawas ng stress. Diba? Nakita nyo naman, common factor. Para hindi tumaas ang uric acid mo, hindi tumaas ang cholesterol mo, reduce stress, improve your sleeping habits. So, PDS can be helpful for us. At the same time, ito po ay merong mga tinatawag nating polysaccharides at saka meron siyang triterpene. So, maganda rin po siya pampababa ng cholesterol at dahil may polysaccharides, siya po ay anti-inflammatory din. Okay? Yan, PDS. Of course, halos po lahat ng ating products sa DXN is anti-inflammatory. At karamihan po ay nakakapagpababa ng ating blood cholesterol. So, ang suggestion ko po, ito po ang aking suggestion. Next slide. Ay, nawala yung supplementation. Kung makita niyo po yung number ng supplements natin na nasa arsenal ng DXN, lahat po sila ay nakakatulong. Marami po nakatulong. Una-una, malaking advantage sa atin yung ating spirulina na cereals. Kasi po yan ay fiber, panlinis ng ating bituka. Of course, yung RGGL natin, primarily anti-inflammatory yan. It can literally lower down your cholesterol level. Sama ng spirulina and all the rest of the product. So, ang sa aking suggestion po maging maingat tayo sa ating kalusugan. Maintain a healthy lifestyle. Keep yourself within your normal weight. Eat properly. Healthy diet po. Avoid too much stress. Ang stress po ay magandang motivation para tayo maging masipag at tayo magsumika. Pero pag sobra po ang stress, pwede rin po tayong pahirapan niya. And of course, para maiwasan natin ang sobrang stress, magkaroon tayo ng adequate sleep. Huwag po naman masyado sa gadget. Medyo i-minimize na po natin ang gadget. Kasi it's doing more harm than good.
hindi po tayo marirelax niyan kasi yung blue light emission lang, may strain tayo, may stimulate tayo. And of course, always live in moderation. Alam niyo po, yun ang importante sa buhay ng tao, moderation. Huwag ka dun sa extremes. Kasi sabi nga nila, merong cliche, too much of everything is bad. Anything that is too much is bad. So, kailangan po, alalay-alalay lang, hinay-hinay lang. Sa pagkain po natin, we must be very sensitive sa mga kinakain natin. Choose what we eat. At sabi nga nila, you are what you eat. So, wag po tayo masyado dun sa mga karne, mga meat products. Indulge more on fruits and veggies, but more on veggies, lalo-lalo na po yung mga leafy vegetables. Maganda panlinis ng katawan yan. Drink enough water, at least 1 to 1.5 liters a day. And then, of course, choose your supplement. Kung kayo po yung naka-RGGL, continue taking RGGL. Naka-spirulina, continue taking spirulina. If you have black cumin, continue taking black cumin. At kung meron kayong mga underlying illnesses, may mga sakit, high blood, may diabetes, yung pong mga ating supplement ay really very, very efficient na pangtulong po sa mga gamot na iniinom nyo so that you can maintain your normal blood pressure at para ma-maintain niyo yung normal blood sugar levels niyo. And of course, importante po to maintain normal cholesterol levels. Sabi nga ni Ma'am Eileen kanina, you can't live without cholesterol, but you don't need to indulge in cholesterol but because your body can produce all the cholesterol it needs. So, nasa tamang pag-aalalay po natin yan sa ating buhay, sa ating pagkain. Exercise regularly. Maganda po ang exercise. Hindi lang po ito makakatulong makababa ng timbang, makakatulong pa rin po ang exercise makabawas ng stress. Exercise is a very good stress reliever. So, with that, maraming salamat po and good morning everyone. I hope na meron po kayong natutunan with our session today. Doc, ang sakit naman sa dibdib ng mga shinare mo ngayon. Napaka-spoiler na. But the topic today was really very interesting. Na yung BFF pala, si cholesterol na saka si sugar. Na pag may problema ka sa cholesterol, definitely may problema ka na rin sa sugar. So, ganda ng mga huli mo sinabi ng mga part of the lifestyle na dapat meron na tayo ngayon. Sleep, exercise, nakalimutan mo yung ice cream paminsan-minsan, no? Pagpapahingayin muna natin ikaw. Let's wait for a few minutes lang kung meron magkakaroon ng question. And while you're resting, meron tayong mahalagang announcement para sa inyong lahat. Let's all watch this. Yan, ako, build up ang inyong
Ayan, no? So it's November again. We are celebrating anniversary na naman po. Panahon na naman po ng anniversary. Pwede ba natin makita yung poster? Nakaka-excite, no? Mag-reminisce, no? 22 years na tayo dito sa Pilipinas. So we're celebrating virtually ang ating anniversary on November 27 at 1 p.m. At take note ha, FB Live po ito. So talagang handa nyo lahat ng mga downlines ninyo, mga prospects ninyo. Make sure that you are tuned in on November 27 for our celebration of 22 envisioning. Ay, nawala. Makabalik. Makabalik sa dali. Envisioning and embracing the future. Ayan. So, exciting, no? Kung ano ang what is in store for us in the coming years dito sa DXN. So, this is a virtual motivation and recognition. And of course, alam niyo naman kapag anniversary, hindi mawawala ang raffle. And what's good about our 22nd anniversary ngayon, wala po tayong ticket. No? You don't need to buy any ticket. You only need to maintain 1,000 personal PV in a single cash invoice from November 1 to 15. So actually extended siya. Yung unang naman lumabas is hanggang 7th lang. But now, para sa request ng karamihan, November 15, and you are entitled to a single entry to win in our lucky draw. No? Ang premyo po ay product voucher. Ayan. For every 1,000 PV, you get one entry. So 1,000 points, 2,000 points, you get one entry. 2,001 to 3,000, you get two entries. And so on and so forth. So the more entries, the more chances of winning. Dali na, balik mo. 5 entries for 5,000 PPV plus one entry for every additional 1,000 PPV. So for every 1,000, meron po kayo one entry. So for those na talagang magagaling magbenta, umaabot ng 7,000, 10,000 yung personal points ninyo, personal ninyong binili, meron pong raffle entry per 1,000 PPV. Okay, so ano naman ang makukuha ninyo? What's in store for all of us? Alright, so you're going to win. There are 10 winners. Okay, for 1,000 pesos each. 3 winners for 2,000 pesos. 3 winners for 3,000 pesos. And 2 winners for 5,000 pesos worth of products. So product voucher po yan. Kapag nanalo kayo, yung product voucher na makukuha nyo, pwede nyo dalhin sa branch or sa service center para doon nyo po i-claim yung products na gusto ninyo. But these products are without SV and without PV. But nevertheless, kung kayo ay nagbebenta, pwede nyo pa rin po yung ibenta. Or, syempre, mas maganda kung gagamitin ninyo. So, ayan ha, mga partners, ang daming chances to win. Just make sure you have your 1,000 PPV minimum. And you don't need to send your entries sa mga area sales coordinator because the marketing team will generate po dun sa system natin. So, mas clear, no? Everyone is included in the raffle. Kaya hindi kayo makapag-submit sa mga AS ninyo. Basta nag-1,000 point kayo, nag-generate ang system, lalabas yung PV ninyo, kasali na kayo sa raffle. So, make sure nakasali po kayo. Alright? So, be excited. Make sure that you are present sa anniversary na yan. Alright? So, Doc, are you there? I'm here. Ayan. No? So, tingnan natin. May mga question ba? Actually, meron nag-private message sa akin, Doc. Kasi you were mentioning about cholesterol, di ba, and fats. What is your take daw when it comes, and when you mentioned about the different kinds of diets na uso ngayon, no? So, what's your take about keto? Keto diet. Ang keto diet kasi is high in fat. So literally you increase your triglycerides kasi mga ano yan mga oils. So you literally indulge in high protein, high fat diet. So it doesn't only increase your cholesterol and triglycerides, it also increase your uric acid levels. Diba? Kasi the reason why you get thin, bakit nagpa-fat burning ka sa keto diet, is you deprive your body of carbohydrates. So ang ating katawan, meron yang tinatawag na backup
when you don't have your primary source of energy, you shift to what you call reserve energy. So wala siyang mainline na energy, yung mga asukal, carbs. Yan ang mainline energy mo when you need to burn up and you need to consume energy for your cells to function. Pag wala kang mainline, you go to your backup. Ano yung backup mo? Fats and proteins. So saan mo kukunin yan? Sa mga taba mo at saka sa mga muscles mo. Kaya yung mga nagkikito, nagwe-wasting. Pumapayat, kahit kumakain sila ng karne, pumapayat sila. Pero nangyayari, hindi naman pwedeng mawala yung karne na yan sa katawan mo. Bakit? All the meat that you eat na may mga bad at saka bad cholesterol, saka taba, they will all get deposited in your body. Kaya nga sabi ko, yung iba, sabi nila, hindi, Doc, bumababa nga po eh. How come bababa eh? Talagang pinupuno mo nga yung katawan mo ng mga fats and cholesterol. Now, yung isa pa, yung intermittent diet. Well, yung intermittent fasting. Fasting is good. Pero kung maabot ko dun sa point na nahihirapan yung katawan mo, again, if you fast, ang feeling ng katawan mo, you don't have your primary source of energy. So you again shift to your secondary reserve. Magtutunaw ka ng taba, pero at saka magbabasag ka ng muscles. Pero once you break down muscles, you develop high levels of uric acid. So, yun po yung mga problema sa mga fad diets. Bakit po? Kasi kung healthy yan, dapat nung araw pag ginawa yan. Pero ano pa rin sa mga nutritionist, ano pa rin ang tamang diet? Yung balanced diet pa rin. Sabi ko nga sa inyo, walang shortcut sa magandang kalusugan. It's a really lifestyle na nasa moderation. So, Doc, ano yung healthy na, kasi you mentioned na merong healthy fasting, no? Ano naman yung masasabing health? Kasi nakikita ko merong 16-8, okay, minsan parang 2 days, hindi kumakain na parang ganyan ata yung mga intermittent fasting. So, what is yung healthy na klase ng fasting na pwede mong ma-recommend? Usually kasi ang fasting, we associate it with meditation. Di ba, yung fasting, meditation, tsaka sa spiritual activities, ano? When you do fast and you meditate at tsaka spiritual activities, yung body mo ay hindi mabilis ang metabolism. Mabagal ang metabolism niya, so it doesn't require so much energy. At merong maganda po kasi sa fasting, meron tayong genetic switch. Yung genetic switch po na yan, ay natitrigger yan, yung pampahaba ng buhay. Nadi-trigger po itong longevity genes na to by fasting. Yung talagang tamang fasting, let's say you just fast for 1 day, pero yung every other day nagfa-fasting ka, yung katawan na matapos sa activity mo or regular, usually kasi when you fast, nandun ka sa meditative mode, di ba? So you don't really metabolize as much. Pero kung nagtatrabaho ka, you metabolize so much, you consume so much energy, tas kulang yung ginagamit ng katawan mo, then literally your body shifts to yung tinatawag na emergency mode. So, hindi siya healthy. Alright. And ngayon kasi, well, they would always say that's opinion-based, no? Kasi meron din mga doctors na ano. But anyway, sa atin, dito, as long as you follow yung balanced diet, yan, exercise, and good amount of sleep, and of course, the supplementation, definitely magiging maganda yung at healthy yung iyong katawan. I just like to realize, sige po, Doc. That is old school. Kanina may nag-comment dito si Miss Rose para no? Sabi lang niya, gusto na niya i-declare o sabihin na 20 years na siya nag-take ng supplements and she is a leukemia survivor. Kaya malaking pasalamat daw niya sa mga DXN products natin. Okay, Doc, ito, Miss Merly Torres. Doc, okay lang ba sa high blood at mataas ang uric acid ang araw-araw na pagkain ng talbos ng kamoteng bagin? Okay? Or sweet potato? Well, actually, okay kung yung talbos ng kamote, because this is fiber, so wala pong problema dyan, and hindi naman siya masyado mataas sa uric acid since kung mga dahon-dahon po yan, it helps clean up
your yung mga nakain natin sa ating intestine, and it helps lower down uric acid level. So wala pong problema. I don't see any problem with it. Meron, Doc. Sa kamote, anong problema? Utot. So, okay, another question, Doc. This is Evangeline Villoria. Doc, I would like to ask this question. At the age of 60 and above, ilan po ang dapat na timbang ng isang babae at lalaki? So, body mass index ba to or yung right weight for a 60-year-old? Ang weight po, sorry ma'am. Sige, go ahead, ma'am. Finish. Ang weight po is not dependent on age. It is usually dependent on height. Kung gaano kalaki ang frame mo, then nandun yung dapat ideal body weight mo. So kahit na po ikaw 60, kung ikaw ay 6-footer, mataas ang weight requirement mo. Yun yung normal body weight mo. Kung ikaw po ay 5-footer lang, mababa ang body weight mo na kailangan. So it depends on your body structure. Yung body mass index mo. Now, yung obesity, usually it's yung body mass index mo, yung BMI, mas magandang basihan po yan, is if you don't go beyond 26 BMI. Alright. So, yun, ha? Doc, ito pa, last, hindi na pa last. Nakakapagpababa po ba ng cholesterol ang pangangain ng dahon ng insulin? So, ano kaya yung dahon ng insulin? Would you know? Hindi ko ho alam ba't tinawag na insulin yung dahon na yan, pero ano po ba ang laman? Ano po ba ang laman ng insulin na dahon na yan? Kasi po, it depends kung ano po yung lamahan, ano po. Hindi ho po pinangalanan ng insulin yan, insulin talaga ang laman yan. Kasi ang insulin usually galing sa tao, hindi galing sa halaman. Alright. Baka naman ang ibig niyan sabihin is nagpapababa ng insulin yung dahon. But anyway, Ms. Marty, kung makakawin mo pong ma-text kung ano talaga yung pangalan ng halaman, please do so. Sabi ni Renato Gingone, thank you for sharing your knowledge, Doc. Ang dami ko po natutunan. God bless you po. Alright. Meron pa ba? Okay, Doc, indulge lang po natin to, mabilis lang. Nakikiusap naman siya kung pwede daw po, this is outside topic, but since taking advantage na ikaw na yun nandito, ano pong product ang magandang inumin sa may tuberculosis? Something that would support the lungs, aside from the maintenance. Actually, ang tuberculosis po is an infection of the lung. Ang TB bacilli mo ang nag-i-infect niyan, ano? So, hindi po yan lahi-lahi, hindi po yan mana-mana. It's an acquired infection. Pag na-expose ka sa TB bacteria, yung Mycobacterium tuberculosis. Of course, kailangan mo nandun ka sa ating DOTS program, 6 months therapy. Importante sa may diabetes is good nutrition. So, importante sa good nutrition, of course, pag nutrition pinag-usapan, kasama dyan ang spirulina. Diba? And then, importante sa merong tuberculosis is a good immune system. So, kailangan malakas ang immune system mo. So, dapat may RGGL ka dyan. And of course, importante po dyan, kung may comorbidity ka, kagaya ng diabetes. Kasi yan ang hindi magka-compatible, diabetes at saka tuberculosis. Sa diabetes kasi, nagda-diet down ka, at sa TB, kailangan mo mag-intensify ng nutrition. So, dapat makontrol mo ng maayos yung diabetes mo. So, anong pantulong dyan? We have so many products na pwede natin yan. Nandyan yung Androgy mo. Nandyan yung iyong black cumin. So, andyan pa yung spirulina cereals mo. So, ito po yung mga pwede natin pangtulong. Always remember, ang TB po is an infection. So, kailangan nyo inumin yung gamot sa TB. And then, kailangan i-maintain mo na malakas ang immune system mo. Marami tayong mga supplements sa pampalakas ng immune system. You start with your RGGL, kasama ang lion's mane po, pampalakas ng immune system. Pampaganda ng lung function natin is you have your cordyceps, so magagamit nyo rin po yan. Ano pa?
You have your androgy kung kayo merong mga blood sugar problem. Oh. And then of course, VCO is very good kasi ang VCO, nakita nila hindi lang ito pampalakas ng immune system, meron din tong antibacterial benefit. So, yun po. Marami po tayong products. We have a variety of products na talaga makakatulong. Pwede nyo isabay sa medication if you have tuberculosis. Okay. Last one, Doc, is just ano po ito. This question from Miss Elizabeth Furio. Ay, nawala. Alright. Teka, medyo mahaba kasi. No? Ayan. Good PM, Doc. Ano po kayong diet ang pwede sa akin? High fiber or high protein? May comorbidities po ako. Mahina ang blood flow ko. May PAD daw po ako base sa Doppler scan last 2019. May hypertension po ako and this year na-confirm na may kidney stones, gallstones at myoma ako. Nag-start po ako mag-take ng mga DXN products ito November 4 lang. I am currently taking the following. Would it be enough na ito lang ba? RGGL, 5 pairs, I guess, spirulina, 12 capsules, black urine, 2 pieces, Rosel tablet, and morinchi. Nakita ko nagtitake din daw po siya ng morinchi. Ano po yung PAD? What's PAD? PAD? PAD. From base sa Doppler scan daw niya. PAD, Doppler scan. Parang sa artery. May problema siya sa artery. Sa blood circulation. Alright. So, ang ganito pala. Well, ang dami mo kasing sakit. May myoma pa, may kidney stones, at saka meron pang gallbladder stone ba? Can I see the question again? Can you... Yes, may kidney stones, may gallstones, may myoma pa. So, maano sa growth yung kanyang katawan, no, Doc? Actually kasi, hindi naman yan na-develop in just one day. So, ito ay an accumulation of various conditions. Siguro dahil sa lifestyle mo rin. Kasi ba't ka nagkaroon ng maraming kidney stone? Siguro, baka mataas ang uric acid mo. Ba't ka nagka-gallstone? Siguro, you love fatty food. So, unang-una, dapat i-moderate mo yung diet mo so that hindi ka masyadong mag-aggravate pa nitong condition mo. Pangalawa, hypertension. You should manage your hypertension. Dahil may problema ka sa artery problem, dapat ma-manage din yung blood circulation problem mo. If you need, kung mababa ang blood flow mo, if you need mga blood thinners to augment yung blood flow. Ngayon, kung pagtitingnan natin yung mga product, itong mga product na binanggit mo, RGGL, RGGL can improve your blood circulation by thinning out your blood kasi ang RGGL mo prevents platelet aggregation. It also opens up your blood vessels. So yung mga adenosine opens up your blood vessels. So it can help improve yung ating hypertension and probably yung arterial condition mo. At the same time, yung spirulina mo is alkaline. So kung meron kang gallbladder o urine, yung kidney stone, if it's uric acid, once you alkalinize your urine, then there is a good chance na ito ay matunaw at maaaring mag-pass out. Sa gallbladder po is really you have to lower down your cholesterol. And of course, ang problema sa gallbladder kasi it's very difficult na matunaw ito talaga eh. Dapat maging maganda ang flow ng bile acids mo, yung deoxycholic acid na yan. So, pagka naging maganda ang flow ng yung bile acids, with the proper amount, kasi kung titingnan mo po, hindi mo kailangan masyadong magdagdag ng cholesterol sa katawan. Why? Your liver can produce all of those, mga deoxycholic acid. So, siguro mag-minimize ka ng fat intake. I think yung mga supplement mo is good enough. All you have to do is take it consistently. At tingnan mo siya not as medication, kasi hindi naman siya gamot. I-address mo medically yung mga condition mo like your myoma. Have it monitored. If it's getting smaller, so maganda. Pero if it's not getting smaller, tingnan mo ano yung mga problema mo kasi baka mamaya yung diet mo rin. If you eat a lot of meat, processed meat, isa sa lalong-lalo na po ngayon kasi mga livestocks natin, yung mga poultry natin, they feed it with the mga hormones
para mabilis lumaki. So, tingnan natin yung source natin. Sa akin, I would go more on organic. Kung meron ka mga organic, yung mga native chicken, yung mga pinapakain lang ng mais, di ba iba bigas lang pinapakain. So, yung mga more on organic, less on processed food. And then, ang importante po dyan is health control. Yung mga kagaya ng iyong blood pressure, kailangan makontrol yan. If you have medications for your blood pressure, so maintain po yung medication. Do regular follow-ups with your physician para makita mo yung status ng inyong mga medical conditions like your myoma, your stones, your hypertension, and your arterial problem. Importante po yung monitoring dyan eh. Let's not rely on, kasi iba, if they felt good with the product, they stop seeing their doctors. Kailangan po, nandun pa rin yung regular follow-up. Okay, sabi po nila, Doc, yung PAD po is peripheral artery disease. Maybe it slipped your mind. Okay, yung sagot ni Ms. Worley Torres, Doc, insulin po ang ng halaman. Kinakain mo ng mga kapitbahay namin na mataas ang cholesterol. Pampababa daw po yun ng cholesterol. Ano nga ba yung nauso nun? Asitaba? Yung nauso na... Ang asitaba po is backed up by DOH. Gumagawa sila ng study ngayon about asitaba regarding hypertension and cholesterol. Alright. Doc, marami pang succeeding questions, but maybe you could answer it in general kasi most of them, ang tanong nila ay paano magpababa ng cholesterol, paano magpababa ng sugar, no? Paano yung may diabetes. And even one question here from Tita Ruth Estrada na kapag may bara sa ugat sa puso, ano po ang best products na ibigay at ilan po in a day? So overall na lang, high cholesterol, high sugar, at yung mga bara sa puso. So ganito po yan, if you really want to lower down your cholesterol, sabi nga, you must shy away from food that is rich in cholesterol, yung mga saturated fats. Mga polyunsaturated fats, iwasan po natin yan. Alam nyo naman kung saan nanggagaling yan, mga mayonnaise ninyo, yung mga ibang mga pagkain, meat products, shellfish, yung mga lahat ng malilinamnam at masasarap na yan, mga french fries, yung mga burgers ninyo, mga pizza ninyo na lalong pizza ng mga all meat dyan, crispy pata, steaks. So lahat yang na masasarap na yan, they all add up to your cholesterol. At the same time, they are protein rich. So ganun din sa iyong uric acid. Now, kung may bara ka sa ugat, paano mo malalaman? Kailangan meron kang medical diagnosis. Talaga bang barado yung ugat mo o feeling mo lang barado? So, importante may check-up. Ano yung pwede mong gawing check-up? Of course, basic, at least may x-ray ka, may ECG ka, may blood chemistry ka. That's how you know na mataas ang cholesterol levels mo. Now, pag mataas ang cholesterol levels mo, try modifying your lifestyle. Ano yun? Yung mga pinag-usapan natin kanina, avoid so much stress, eat the right food, do exercise, maintain proper weight. So, lahat po ng mga bagay na yan. Ngayon, kung may bara ka na sa ugat, dapat ma-qualify kung talagang barado. Ngayon, kung di naman talagang barado at parang ang feeling mo barado lang, of course, ang pinakamaganda pa rin sa atin is yung mainline natin is RGGL pa rin. Why? Yung adenosine po kasi it prevents platelet aggregation, at the same time, it opens up your blood vessels. So, nakakatulong yan sa blood circulation. Kasama na dyan ang mga Poria S mo. Spirulina kasama rin dyan. So, yun yung mainstay natin, RGGL, spirulina. Okay na yan. Pero kung kailangan mo pa additional, let's say para sa blood circulation mo at oxygenation, then you can add up your cordyceps. Kailangan mo para sa nerves mo, then nandyan yung lion's mane natin. Of course, overall anti-inflammatory, may mga infectious condition ka. You want to somehow improve yung bowel movements mo. Isa sa pinakamaganda idagdag mo dyan is your VCO. Maganda yung VCO dyan. So, yun po yung ating tingnan. Tingnan natin yung general condition natin. At sabi nga natin dito, gawin natin, i-authenticate natin. Huwag yun based sa feelings lang, based sa pakiramdam lang. Ay, maganda na yung pakiramdam ko. Okay na ako. Pakiramdam ko parang barado yung ugat ko. Hindi po ganun.
we have to really authenticate. Alamin natin, mataas ba blood pressure mo, bumababa ba siya with the product, kasi sabi ay, Dok, wala na akong nararamdaman, kaya hindi na ako nag-check up. Diba? So, dapat nandun pa rin po yung diligence na talagang bantayan natin yung ating kalusugan. So talaga ang pagiging healthy, Doc, is effort din, no? Effort din talaga. If you really want to live long, healthy life, you have to take part, no? Last na, Doc, potassium deficiency. Ano daw pwedeng inumin? Aside, meron na siyang maintenance, but anong supplements ang pwede niyang i-add up for potassium deficiency? Madalang kasi matanong to, kaya I asked it. Yan. Ang spirulina may potassium yan, di ba? Actually, lahat po halos ng mga galing sa prutas may potassium. Kaya yung ating mga products po, it contains potassium. Even your RGGL contains potassium. So, bakit siya may potassium deficiency? Ano yung iniinom niya for potassium? Wala siyang nailagay, Doc. Sige, Miss Tessie. Ang potassium deficiency is an underlying condition due to another condition. Wow. Yan, bakit mga tumutupi na lang basta yung tuhod, di ba? Yung bigla nila ng lalambot, para ganyan. Alright, sige, Miss Tessie, but aside from your maintenance, sabi nga ni Doc, halos lahat ng ating food supplement ay pwede. Meron potassium. So sabi ni Ms. Laura Agustini, thank you so much, Doc. Madami po ulit kaming natutunan. More power and God bless. We love you, Doc. Okay, Doc, maraming salamat po ulit sa oras po ninyo. We're looking forward sa November 25, yung Alzheimer's. Ako, napakaganda. Lahat po kayo nandito, manood kayo at very interesting Alzheimer's disease na yan. So again, Doc, maraming salamat po for your time and for everything that you shared today. Thank you po. Okay, sa mga partners, narinig ninyo, sabi nga ni Doc, too much of everything or anything would kill you. Sabi nga nung kanta, di ba, too much love will kill you. So let's start. Aside from the supplements that we have to help our body by having an active lifestyle, exercise, enough sleep, right food, at stress-free. Bawas-bawasan mo po natin yung stress natin sa ating buhay. So with that, maraming salamat. Tita Lina sa Tutamasa, good morning sa Miss Joanne. Good morning. Again, take care of yourselves, everyone. Love God, do good, be thankful. Good morning, DXN.